Nene. Good morning, maayong adlaw, adlaw nga. Ides karon pizza by Chris sa zone. Kumusta rin mo mga kaigsunan, mga regala sa pinakalibutan. Subaybay sa hang video. Salamat nindo sa pagtanaw sa hangungkuan. Ang mga video sa buyayo karon gay bago na tugtog trabahoan. Alam sa progreso, alam sa poblasyon Alicia. Alam sa pisto sa akong igagaw. Bilani Juan. Ni Jerome Ayuban Bernaldez. Ay, dari ko dyan ikuha. Ay, nakaservices na natin. Kung ako nagkuwag lang ako paglubot, balhin-balhin, bitawag akong kaban, hindi ko magpabili, hindi ko ban. Saan taman nga, mga asa ko masunod man si Jama, na namidari. Na si Dari kay, hindi naman kuan, hindi naman haling-haling, hindi naman nililog kabuhan, hindi naman kuskusog kaldero, tao. Walang adlaw pa rin hadani ron, may this, kanin ko hang kuan karon mino gamayan ni ikas karaghan ani ko ani pancit sigang nga bango sumbang baboy baka palia masih kita ando sundan daw maghimo ko na niyo salad salad. Anak ko dari sa poblasyon na. Fitness kuan bang nasa Papigo. Kami dari sino lagi sa poblasyon. Ya. Gusto sang ilagaw gyapon ni kaya nagsistimahan ako sa libre so onis ang ilagaw ko dito sa Isidro dahil ang ano ka mong kandol na tahi ikaw ba sabi kayo ni si Arnie tapos yung mga dami yung magkuhan naramdan ni Manula hindi mga Tulad sa kanabalan niya manggit ng madan doon sa kanabal. Sa kabal, magwapa na kong si Dani, hindi ko makalingalin sa abuhan. Ako yung maliligo. Abo, pagkita ni mo agang minjo, agang sudan ron. Pinipred ito nga magbalik-balik, kadablo lain-lain ng minuan ni. Kabangos, pansit, o pinonan, o bang baboy, babaw, lipstick na baka, talaya, na may hatong pitlog, o pinagpit. Marang niya mang minuron, marang adlaw. Sa ganahan, dari mo sunod na mo, dari mis progreso. Oh, progreso. Dari mis poblasyon. Kapit ni Matbang Ilalioris Pharmacy na nanami kuan, nanami tanganan dahil pag may customer dani bilis na sarong bossing sila na kumbira, kahira dira instila, baka gwapa na kuno kamong pisto dani siya kay gwapa mandaan di pantila kaya maghiwas ako da, maghilo ko da ng bangus para kumakan. Layas na ba ko ron? Kasi sa dikatil si layas karon kay last na dito ng layas kay karon naman po ang mga dyan nga hatod. Diba? Tapos daon yun, manang mato ko ron, manang angilin para ugma. Pero saan na ako ugma? Nong! Yun ka nong! Doon mo ba yun? Ah. Dito sa! Hindi ka, igagaw!
Anak ni kay Mando. Jerome. Nay, paano na mag-ibindan ni? Ano yung agikan? Maloy. Ha? Mabay, nag-video ka? Hindi mo na. Kami darit, tulik-tulik. Pa? Sige nung. Anak tatay, mabay. Akong mati. May lingaw sila, si katawa, kay malipayo na, kay nalamis highway, nalamis sentro. Philippine. Panbag. Napangalkal dia. Samaan kami kamay, pangagawa na may putos. Kung magsawag na rin po, mag-vlogs ako, mag-hindos ako sa bangus, kaparaw ma-kiskisan daan. Unan kuno to nung slice para ma sana wala sa bakay duwe saba magkilo dai kog bangus para umana mo mo dani kay mo wan mahatag instruction mo sa ilo pagkaugma kay may magbutbot na may distan kang awan ani specific no pero sa Hinduan mo ni jang panugma mo niyang nonon. Sabi mong kurong sulat ng kurong. Ito din ang mga pagkasubaybay, material rate, kahintong, nasa Amerika. Kamusta na madam? Minimo. Ito si Madam Antoni family, nanam tapos ang baryo, ni ulit na, pero minute, pwede si ko. Punta na naman nagkuasa ang mga vlog. Pasalamat po niyo. Kung nagya po mo nagsubaybay. Si Rosemary. Sa Cortez. Masin mula bay mo galit siya pa doon mo bay. Kaplinunis sa hiwi niyang gilutuan karon. Pag manisaw na, militihan. Marami dalis unahan sa hunungan ikan sa kanang padong itong kay ubay. Si Ding Palol, kamusta naman ka madam? Sa imong boy, ibo diha. Ako dihapon. Matulog pasensya ninyo nga, ang video sa'yo, wawa. Kaya busy ko. Uy, na iri. Ang kauban, katong kauban gapon, di mo buwag. Yung gutong gagaw ganiha nga, kita ko na may magtindahan yan, gato ko na kusbay, pero may yato ko na po kang kaban sa bahay. Bawa ni si Jack, di man ang buwag na ho. Sa itugay ko. Bitaw, gimingaw, dapat niya sa mga pistol to spikas. Ada dalam di bedani, bakit sa highway. Hindi namin magkuhan, hindi namin kumulog kahoy. Wala ko mabako din yung magkaunom. Hindi ko magkaunom eh. Ha? Sa? Sa? Kaning bangos? Ako may maghiwa. Ay, nihiwaan ron. Kaya rin mo maridi na. Ilong na pila ang ipabasa nimo ang biaway kay. Balik yawan sila mo. Mahal na ba yung tawag? Okay. Ang good. Balik ka ng kauban, walang lingas katawa. Malipay ka din mo ni kauban. Walang say go. Mabay ka di kumubuwag, di mo te. Bako sige buwag na ho kayo si katawa. Inabawa ko si Jan sa katawan. Malipayan man. Ipayon man kung mag-uban eh. Ha? Iguang naman ko. Buang na ko, di sa bata pa, ara ko ning anak. Dengar ko ning bilita, kung di sa buang na, buang ano. Bitaw, katong mga kawaban ha, mga amiga na, di agis ay gustong kaniyara sa Alicia, sa oras sa Progreso, so ang gawaan nga, pwesto dito, nanginang lang ito, puli. So, bukos, one. Kung ka recommend.
lang imbis naman eh. Okay, tayo tumintad to. Kuhan. Kaya sa kundi, iba niya nga. Kuhan po nung dapo ang bang sa uwi. Ikaw ka namin tikpak ka ng bangus nga sigang. Makol, sige. Bangus nga unan. Ala. Inom ako unom. Nasaan ka ni? 1, 2, 3, 4, 5. Halap. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nalagay ko ba naman po? 1. Okay. Ano na? Bakit ko sa kadagdagan? Baan ko? 1, 2, 3, 4. Pakasabang din naman ako. Pa. Isa. 1, 2, 3, 4. Kung sa kira, huwag kayo ka na hanong muna, diyatin. Bangus ketiwa. Kaya kinalik kong dia. Hindi ka na sinunog. Magpadala-dala. Anak. Lagi lang. Oo. Uy. Punta ka. Hello. Lagi. Pasang kang hiwa. Wala. Kaya kung zero ka niya. Hindi mo lagi na. Tatawag na. Nanti aku kulit dulu. Mau narik? 15 mitanan, si Rami may kinamunguran, may kapinsi, ako may number 1, food. Lagi. Na, iba. Luwi mo sa ng kinsi. Oo, pag ginoo. Very nice. Galon. Si Rami, nabinasi na nato ilang kumi. Hanggang na mo kita. Di man pagkatali. Ano dia ka dato? Ko Diya man, no? Ah, diha lagi mi. Sabit ma'am. Pila. Ma'am, bata gyapon no? Baga to, o baji laki? Ano po? Oh. Pas ma'am, birunggoy kayo ko na dalaga pagyapon. Si ma'am, birunggoy. Tanawag, di ko natanapod ko. May stress, kanyar pa ko, wadamhan, nag-abot pa mi. Ay! Kinsa na. Si ma'am birunggoy ne. Naunta. Ano to, ari, among customer. Play, dito yung mga brood, ma'am. Ang baka? 35 ko na. Baga pa to. Mawala din na, namindo. Namindo dito sa kasal sa Riyadh. Embate. Ayan, ha. Dadan ang duwa. Ito eh, ni Bunte. Pag Bunte, sa kato eh, mga anak.
Pagpanganak, sa kato eh, COVID. COVID. Kubig. Hindi atol sa COVID. Wala kayo, 2,000 o. Kapitulong to nila nga waka uli. Pauli. Ang bata na ni mo. Wow, ato ay Pamilya. Pamilya. O kakita. Nars man to, naman tulog ko dito yung magpasawil to. Matandang bata. Napoy magpa-ayaya. Gimingaw na to sa Pilipinas. Lagi, basin. Kasi karong sunod to mawala na yung COVID. Makauli na to. Bumigas magkagagahong marat ini at inalik karong Domingo. Uli kang Domingo? O, maabot karong Domingo. Okay, taday mo. Nung bay sa una, ma'am, katong si Jan kita, may magyapon. Magyapon ng bay ko, no? Kana, dugay may wala kita. Arong lugayan na bitang bayan, mga manahang girenovate ronte. Ang mga tin. Pagbagso, ma'am, wala sa nung bay pagbagso. Pagbagso, ma'am, sa? At, Nung bay. wa, Kulo, yas ginoo ka. wa ganun na pare, bisa ko samsin, pero Sa- kabok na lagi. Kunti lagi ka. Kung niingon ko, susugi pare, panastulitan, pagkaroon, di pa na mamadyo. Kaya ilog, magpanday. May mamanday. Mahal po panday. Mahal po panday ron, mahal pa sweldo, amo na yung bahay, naukab man pagbagso. Lubi, no na ako dahil. Isotian ka kay mong baywan ang sa. Pero ang lubi, ganito tingali ko. Tumba. Iba yung lubi, ma'am, kay ano na lubi? Oo, matamnan. Ang pasunod. Mapulihan ba? Kaya pa. Sa hotel. Hotel. Sa to. Kasi kung anong kaila dito sa munisipyo. Uli kay Megwa na dahil sounds dari. Di mas tila maka. Sabaw, labon gani, wala patudlo. Saan ka tuloy sa pagtudlo? So, dami ka, ikaduha na kadlos tila karon kaya wala si tila man gapon. Kami narami kuan. Ganahan mi dari kay snacks. Kran, trabaho dari, buding kontra. Di na dumi mo, ano sa namang ilong. Ito, kaya di naman magkahoy. Ano naman? Rasul. Naway mo, palipat ako sa mga buhay. Pabay ulit, muli ba ka?